Arestado ang isang itinuturing na high-value individual sa anti-illegal drug operation na isinagawa sa Barangay Espinosa, Masbate City, bandang alas 9 ng umaga nitong Miyerkules, Mayo 21. Kinilala ang suspect na si alias Ray, 46 anyos, negosyante at residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Captain Estrella Torres, tagapagsalita ng Masbate Police Provincial Office, na-recover sa operasyon ang tinatayang 50 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng nasa 340,000 pesos. Na-recover din ang ilang drug paraphernalia tulad ng aluminum foil strips na may bakas pa ng illegal na droga. Considering ma'am na classified siya as high-value target, matagal na po itong minamanmanan ng ating pong mga operatiba para po isagawa po yung anti-illegal drug operation laban sa kanya since yung surveillance and monitoring po na ginagawa is positive na involved po talaga siya sa illegal po na droga. Pinangunahan ng Masbate City Police Station ang operasyon, katuwang ang Provincial Intelligence Unit, Provincial Police Drug Enforcement Unit, Maritime Police Station at Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Masbate. Yung intelligence operative po natin, sila po yung nag-conduct po sila ng tactical interrogation po dito po sa suspect para po malaman kung ano po yung gagawin niya doon po sa mga gagawin niya sana doon po sa mga nakuha pong drugs mula sa kanya. Yung mga intel operatives po natin ang nakakaalam po ng mga details na subject for validation and verification po ng ating mga operatiba. Nasa kustudiya pa ng mga otoridad ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.